Mainit-init pa. Nalimasag at indong. Tambay. Tagbago. Init pang sabaw naman kayo. Tulog. Pinanaang tagbago ni guys. Niwang lang siya. Kaibahan dito sa alimasag. Malambot lang siya, hindi katulad ng ibang mga crabs na matitigas. Ito napakalambot lang niya. Malinamnam. Umpas na po ng bawo. Ito yung masarap guys. Taba ng tindukan ay taba ng ano? Indong. Labas pa nito. Yung balat niya masarap. Ito balatan dito sa bandang motor. Matinik na yun eh.